store sa Iraq nalubog. Mga susunod na pangyayari ating alamin maya-maya. Magandang gabi, ako si Nina Richie Alago Flores. Ito ang Mata ng Agila International. Para naman sa mga headlines ngayong araw ng Huwebes. Pagtalakay sa 2026 National Budget ng BICAM, natapos na. Taripa ng Pilipinas sa imported na bigas itataas sa 20%. Frozen assets ng Russia ilalaan ng European Union para sa Ukraine. United States President Donald Trump may mensahe sa buong mundo sa pagtatapos ng 2025. At mga Filipino athletes nag-uwi ng karangalan sa Pilipinas sa 33rd SEA Games. Natapos na ang pagtalakay ng Bicameral Conference Committee sa panukalang pambansang budget para sa susunod na taon na aabot sa 6.793 trilyon pesos. Kasama sa inaprubahan ng BICAM panel ang pagpapalit ng listahan ng Farm to Market Roads o FMR ng Department of Agriculture o DA na aabot naman sa 8.9 billion pesos. Hindi pa kasama riyan ang naunang inaprubahan ng BICAM na 33 billion pesos na pondo para sa FMR. Coordinated. Kami ngayon sa ngayong budget na ito, everything's coordinated with the executive. Para alam nila na, for example, mayroong cuts o may dagdag o may papalitan ng programa, coordinated lahat. Kasi yun din ang masama pag hindi coordinated, nakakat, hindi nila alam. Minsan may bagong proyekto, hindi nila alam kung anong gagawin. So, yun naman ang ginagawa namin ni Kong Mika individually with our panels. Kapag natapos na ng BICAM ang ulat nito sa budget ay inaasahang isusumite ang pinagsamang bersyon ng 2026 National Budget para aprubahan ng Kamara at Senado bago ito ipadala kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para pagtibayin bilang 2026 General Appropriations Act. Ayon kay Senador Gatchalian, inaasahan na malalagdaan ni PBBM ang panukalang 2026 National Budget sa December 29. Umabot sa 529.6 billion pesos ang inaprubahang budget ng Department of Public Works and Highways o DPWH matapos tapyasan ang pondo nito ng Kamara at Senado. Ibinalik lamang ng dalawang kapulungan ng 20.7 billion pesos sa halip na buong 45 billion pesos. Ayon kay Senate Committee on Finance Chairperson Senator Sherwin Gatchalian, bumatay lamang sila sa isinumiteng bagong datos o construction materials price data ng kagawaran. Nilinaw ng mambabatas na magpapatuloy ang construction ng flood control project sa susunod. Pero kukunin ang pondo nito sa savings ng kagawaran mula 2024 hanggang 2025, habang sa 2026 naman ay walang ilalaan na pondo para sa ahensya. Nakatakda namang magsumite ang Department of Public Works and Highways o DPWH at Independent Commission for Infrastructure o ICI ng kanilang findings at referral sa Ombudsman sa January 2026. Kaugnay ito sa mga maanumalyang flood control project sa Cebu na itinuturong dahilan ng malaking pagbaha ng nananalasa ang bagyong Tino. Ayon kay DPWH Secretary Vince Dizon, mag-uulat ang dalawang ahensya ng mga dapat panagutin ukol sa mga nakitang problema sa flood control project sa Cebu. Sa ulat ng ICI, natuklasan ng DPWH na hawak ng top 15 contractors na nabanggit ni President Ferdinand Marcos Jr. ang ilang proyekto sa ilang mga barangay sa Cebu. Nameke umano ng pirma si dating presidential spokesperson Harry Roque para makuha ang malaking lupain sa Mariveles, Bataan. Yan ang akusasyon ng abogado ng dating security aide ni Vice President Sara Duterte na si Ramil Madriaga. Sa register of deeds, most of them falsified. Yung iba po patay na nakapirma pa.
Ayon sa affidavit ni Madriaga na ipinahayag ng abogado nito, kinamkam umano ni Roque ang halos 421 hectares ng lupain ng mga magsasaka sa Mariveles. Saad pa ng abogado ni Madriaga, tinulungan umano ni dating Ombudsman Samuel Martires ang kasong falsification of private documents, paglabag sa Anti-Graft and Corruption o Corrupt Practices Act at maging abuse of authority laban kay Roque. Base pa sa kwento ni Madriaga kay Attorney Palad, sinubukan umano ni Roque na tayuan ng township ng isang Pogo Hub ang naturang lupain sa Mariveles. Ngunit nang sinubukang bisitahin ni Madriaga ang lugar, kasama ang mga magsasakang matagal nang nasa lugar, ay hinarang sila ng seguridad doon. Napansin din nila ang hindi bababa sa 10 individual na mukhang Chinese nationals na nagtatrabaho sa naturang lote. Tiniyak ng National Grid Corporation of the Philippines o NGCP na magiging matatag ang power system ng Pilipinas ngayong holiday season. Ayon sa NGCP, walang indikasyon na kukulangin ang supply ng kuryente sa bansa hanggang matapos ang taon. Gayunman, aminado ang ahensya na mayroong mga hindi inaasahang insidente na nakaapekto sa kanilang operasyon katulad ng pagtama ng bagyo o kaya unplanned power plant outages. Mababa rin nila ang tsansa na magpapatupad ang NGCP ng red o yellow alert sa mga natitirang araw ng 2025. Ini-issue lamang ang red alert tuwing hindi nagiging sapat ang power supply para sa consumers at ang yellow alert naman ay kapag hindi sapat ang pangangailangan para sa transmission. Inanunsyo ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na simula sa Disyembre o itong buwang ito ay MA-AVAIL na ng mga security system o SSS members ang emergency loan. Ito ay matapos lagdaan ng Pangulo ang Proclamation No. 1077 upang ideklara ang isang taon na State of National Calamity sa bansa buhat ng pananalasa ng Bagyong Tino. Ayon sa Pangulo, layunin ng programa na makatulong sa mga Pilipino sa panahon ng kalamidad nang hindi nababaon sa utang. Nag-aalok rin ito ng ligtas, abot kaya, transparent na alternatibo laban sa mga mapagsamantalang paraan ng pagpapautang. Nilinaw ng Pangulo na maaaring makapag-apply ang mga SSS members ng emergency loan na may 7% annual interest at 6-month moratorium sa pagbabayad. Ibig sabihin, sa unang 6 na buwan ay hindi kailangan magbayad agad ng loan amortization ang mga nag-avail. Epektibo sa 1 ng Enero sa susunod na taon ang bagong taripa ng Department of Agriculture sa imported na bigas. Ayon sa kagawaran, itataas nila sa 20% ang taripa sa imported na bigas kasabay ng paghahanda ng gobyerno para sa pagpapatuloy ng pag-aangkat ng bigas. Matatandaang pansamantalang itinigil ng pamahalaan ang pag-aangkat ng bigas para maprotektahan ang kita ng mga lokal na magsasaka ng palay sa gitna ng wet harvest season. Sinabi ni Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr., itataas nila ang taripa dahil sa kamakailang paghina ng halaga ng piso at ang posibilidad ng mas mataas na presyuhan sa pandaigdigang merkado sa oras na muling mag-angkat ng bigas ang bansa. Inaasahan naman na sa kalagitnaan ng buwan ng Pebrero, darating ang lahat ng shipments ng imported rice para matiyak ang makataraw ng farm gate prices sa pagsisimula naman ng dry harvest season. Susunod, President Vladimir Putin pinasaringan ang EU leaders. EU leaders nagpupulong sa Brussels, Belgium para sa Ukraine. At ating alamin ang nilalaman ng year-end address ni US President Donald Trump. Yan at iba pang mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International. Success? Start with the best. New Era University, where we guide every individual to their natural state of excellence.
Enroll now because New Era University awaits the future we can build together. Yan. Patuloy ang efforts ni Milo na maging healthy. Dapat daw, araw-araw, magsasabi ka ng I love you ng mas madalas sa mga anak mo. Kasabay nun, dapat yakapin. Ay, mahirap yan ah. I love you. Love. At mas mapalapit sa kanyang pamilya. Pero sa huli, Ang mga treatment mo, wala nang saysay lahat yon. Sa praktikal na usapan, yun na ang huli mong happy ending. Gabi-gabi, 8 p.m. Dito lang sa Net25. Let's net together sa Net25. Sa Net25. Inaprubahan ng administrasyon ni United States President Donald Trump ang pagbebenta ng $11 billion na halaga ng mga armas para sa Taiwan. Sa isang pahayag nitong Huwebes, Disyembre 18, kinumpirma ng Taiwan na itong ikalawang batch ng weapons na ibebenta ng Estados Unidos mula nang bumalik sa pwesto si Trump. Base sa Taiwan Foreign Ministry, kabilang sa package ang HIMARS rocket systems, howitzers, anti-tank missiles, drones at ilan pang mga parte para sa ibang mga equipment. Kailangan pang aprubahan ng US Congress ang naturang deal, subalit malabong ito ay tanggihan dahil sa cross-party consensus sa depensa ng Taiwan. Ayon naman sa Taiwan Defense Ministry, inaasahang opisyal na magiging epektibo ang naturang weapons deal sa loob ng isang buwan. Formal lang inalis sa pwesto ng South Korean Constitutional Court ang dating Chief of Police ng bansa na si Cho Ji-ho. Naging katuwang si Cho ni dating South Korean President Yoon Suk-yeol sa pagpapatupad nito ng martial law Disyembre ng nakaraang taon. Nagpakalat ng daan-daang pulis sa National Assembly si Cho upang harangin ang mga mamabatas na umalma sa pagpapatupad ng batas militar. Nasangkot din sa election fraud si Cho matapos itong mag-deploy ng mga pulis na naging katuwang na militar sa paghalughog ng dalawang opisina ng National Election Commission. Si Cho ang kauna-unahang Commissioner General ng National Police Agency na sinibak ng Constitutional Court ng South Korea. Maring tinuligsa ni Russian President Vladimir Putin ang mga leader sa Europe sa isang pulong kasamang kanyang Defense Ministry. Iginiit na walang kondisyon umanong makakamit ng Russia ang layunin nito sa digmaan laban sa Ukraine. Tinawag ni Putin na mga baboy ang ilang lider ng Europa at binalaan na kung hindi matutupad ang mga kahilingan ng Moscow sa diplomasya, gagamitin umano ang puwersang militar upang angkinin ang tinatawag niyang makasaysayang lupaing Russia. Все полагали, что за короткий период времени Россию они разрушат. Развалят. А европейские подсвинки тут же включились в эту работу прежней американской администрации в надежде поживиться на развале нашей страны. Вернуть себе что-то, что было утрачено в прежние исторические периоды, и попытаться взять реванш. Как теперь всем стало очевидным, все эти попытки и все эти деструктивные планы в отношении России полностью провалились. Полностью. Kabilang sa hinihingi ng Russia ang pagbitaw ng Ukraine sa Donetsk at Luhansk at ang paglilimita sa lakas ng militar nito, mga kondisyong tinututulan ng karamihan sa mga Ukrainians. Pinagtibay ng mga lider ng European Union mula sa serye ng konsultasyon at negosasyon sa Berlin at Brussels ang patuloy at pagmatagalang o pangmatagalang suporta sa Ukraine.
Iginiit ng mga kaalyado ng Ukraine na hindi nila hahayaang maputol ang tulong pinansyal, militar at diplomatikong kailangan ng Kiev upang ipagtanggol ang teritoryo nito. Nakipagpulong si Ukrainian President Volodymyr Zelensky sa Berlin kasama mga European leaders upang talakayin ang sitwasyon sa digmaan at ang mga susunod na hakbang tungo sa isang makatarungan at pangmatagalang kapayapaan. Binigyang diin ni Zelensky na patuloy na sumusulong ang opensiba ng Russia sa ilang bahagi ng frontline kaya't mahalaga ang tuloy-tuloy na suporta ng mga kaalyado nitong bansa. Dagdag niya, kinailangan ng karagdagang suporta ang kanilang air defense, armas at tulong pinansyal para mapanatili ang kakayahan ng Ukraine na lumaban at protektahan ang mga sibilyan. І важливо, щоб вони не тільки бачили, а й реагували. Зокрема, партнери в Сполучених Штатах Америки, які часто кажуть, що Росія начебто хоче закінчити війну, але з Росії звучить зовсім інша риторика, інші сигнали. Треба цей настрій Росії бачити і реагувати на нього. А коли у них саме такий настрій, то й дипломатію вони будуть підривати, намагаючись різними дипломатичними формулюваннями, тиском по тому чи іншому пункту в документах просто прикривати своє бажання знищити Україну, українців, бажання добитись легітимізації крадіжки Росією нашої землі. Потрібні безпекові рішення, потрібні фінансові рішення, зокрема по російських активах. Потрібні політичні рішення і потрібна сміливість усіх наших партнерів бачити правду, визнавати правду та діяти відповідно. Kasabay nito, nagkasundo mga lider ng European Union na ipagpatuloy ang multi-year financing package para sa Ukraine para sa mga taong 2026 at 2027. Layunin ng planong ito na matiyak ang matatag na daloy ng pondo para sa operasyon ng gobyerno ng Ukraine, rekonstruksyon ng mga nasirang infrastruktura at pagpapanatili ng mga serbisyong panlipunan sa gitna ng digmaan. Itinuturing ng EU ang kasunduang ito bilang malinaw na mensahe sa Moscow na nananatiling buo ang pagkakaisa ng Europa sa pagsuporta sa Kiev. It is good that the European Council has committed itself last time that we will close the financing gap of Ukraine for the next 2 years. We're speaking about 137 billion euros that are necessary. It's the estimate, our own estimate and the estimate of the IMF. And we have committed to cover 2/3 of it, 90 billion euros. Si moi je saute, il faut que les autres sautent également. Et cela veut dire qu'une solution crédible et équitable doit aller au-delà du prisme de la Belgique et de Euroclear. Les autres pays où des avoirs russes sont bloqués, on parle d'avoirs immobilisés, pour être clair, pas des avoirs gelés, des avoirs immobilisés. Là où ces avoirs sont bloqués, ils doivent assumer la même responsabilité. Nous demandons que tous les États membres qui détiennent des avoirs russes immobilisés sous n'importe quelle forme, donc en forme de titre ou de cash. Aus meiner Sicht ist das in der Tat die einzige Option. Wir stehen im Grunde vor der Wahl, europäische Schulden oder russisches Vermögen einzusetzen für die Ukraine. Und da ist meine Meinung klar. Wir müssen das russische Vermögen nutzen. Im Übrigen, es ist ja schon seit einer Woche jetzt endgültig immobilisiert. Das heißt, Russland kann ohnehin auf diese Vermögenswerte nicht mehr zurückgreifen. Und dann sollten wir sie so, wie die Kommission es vorgeschlagen hat, auch nutzen, nämlich mit einem entsprechenden Darlehen, sodass wir die Ukraine dann, wenn es notwendig ist, auch für die nächsten 2 Jahre unterstützen können. Dagdag ng mga armas at sundalo ang ipoposisyon ng United States sa Caribbean, bahagi ng panggigipit nito sa Venezuela. Tugon naman ng Caracas, hindi susuko ang bansa sa banta ng Washington. Si Rose Papa Angeles para sa balita. Kasama sa karagdagang armas na idinedeploy ng US sa Caribbean ng F-35A fighter jets, EA-18G Growler electronic warfare aircraft at iba't ibang helicopters at rescue planes patungong Puerto Rico. Matatandaang nagpadala rin ng Washington ng tanker aircraft sa Dominican Republic para sa aerial refueling ng fighter jets at bombers doon. Kabilang ang EA-18G Growler na dinisenyo para madetect at maharang ang radar ng kalaban, gabayan ng standoff strikes at maglunsad ng AGM-88 HARM o high-speed anti-radiation missile.
Sa isang report, sinabi ng military experts na ang pagde-deploy ng nasabing mga kagamitan ay pagpapakita na hindi lamang ito simbolikong pagpapasikat ng US, kundi layunin ding maglunsad ng operasyong militar sa rehiyon. Ayon din sa military expert, ang pagpapakilala ng electronic warfare airplane ay para alisan ang Venezuelan Armed Forces ng kakayahang gamitin ang air defense systems nila laban sa airstrikes ng US. Samantala, bilang tugon sa painit na tensyon sa Caribbean, nanindigan si Venezuelan Defense Minister Vladimir Padrino Lopez na hindi susuko ang bansa nila. Anya malabo ang pahayag ni US President Donald Trump tungkol sa kontrobersyal na pagsamsam nito ng Venezuelan oil tankers. Y ha anunciado una cosa completamente incoherente. Completamente incoherente. Ha dicho el señor Trump que nosotros somos los ladrones, que nosotros nos hemos robado el petróleo que subyace aquí en nuestra tierra, pero que ellos dicen que les pertenece. Eso es una cosa completamente inconsistente, incoherente y, bueno, pudiésemos decir hoy, pueblo de Venezuela, 17 de diciembre, Venezuela se ha notado una victoria de cara a la verdad. La verdad ha sido develada. Sinabi ni Lopez na nananatiling masigasig at handa ang Venezuelans para depensahan ang kanilang bayan. Binigyan din ni Lopez na umaalma ang mga mamamayan ng Venezuela laban sa kahiyahiyang kasamaan ng imperialismo ng Amerika. Ito ay habang minamahal ng Venezuelans ang kanilang kasarinlan at kalayaan. Rose Papa Angeles para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Hiniling ng Venezuela sa United Nations Security Council ang magpulong upang talakayin ang patuloy na agresyon ng Estados Unidos laban sa kanilang bansa. Ginawa ang hakbang matapos iutos ni United States President Donald Trump ang pagharang sa lahat ng oil tankers na lalabas at papasok ng Venezuela bilang bahagi ng pinatinding presyur sa pamahalaan ni Venezuelan President Nicolas Maduro. Ayon kay Trump, itinuturing na ngayon ng Estados Unidos ang Venezuela bilang isang foreign terrorist organization. Kinondena naman ito ni Maduro at sinabing layunin lamang umano ng administrasyong Trump na kamkamin ang yaman ng kanilang bansa kabilang na ang langis at ginto. Nagbabala pa si Trump na maaari pang masunda ng mas matitinding aksyon ang mga ipinataw na sanctions laban sa Venezuela. Sa kaugnay na balita, kinondena ng Venezuelans ang pagharang ng Estados Unidos sa sanctioned oil tankers na pumapasok o lumalabas ng Venezuela. Si Terlin Cunanan para sa report na yan. Epekto sa ekonomiya at sa kani-kanilang pamumuhay. Yan ang isa sa pinag-aalala ng mga residente ng Caracas matapos harangan ng US ang oil tankers ng Venezuela. Ayon sa mambabatas na si Marlene Vargas, ang pagharang na ito ay paglabag sa soberante ng bansa nila. Donald Trump es un pirata y ahorita nos está bloqueando con las declaraciones que dio ayer, desbloqueándonos nuestro corredor naval, que no es nada más de Venezuela, está bloqueando el mar, está bloqueando los océanos, está bloqueando todo. ¿Cómo que nosotros no podemos circular por allí si somos venezolanos, tenemos una patria libre y soberana y los buques son nuestros? Naniniwala si Ivan Rodriguez, isang construction worker, na may makasariling balak ang US laban sa Venezuela. Entonces ellos están buscando llevarse la riqueza de Venezuela, pues, y afecta mucho a nosotros los venezolanos. Babala naman ng gurong si Genara Valverde, ang mga nasabing paghihigpit at pagharang ay pabigat sa bansa at sa kinabukasan nito. Si tenemos más sanciones, si tenemos más barreras, se nos va a hacer difícil como venezolanos, se nos viene como cuesta arriba realizar una vida que nosotros queremos para nosotros mismos, para el futuro y para los que estamos formando. Ang nasabing pagharang ng Trump administration sa oil tankers ng Venezuela ay kasabay ng pagtatalaga niya sa gobyerno ni Maduro bilang isang foreign terrorist organization. Target nito ang pangunahing pinagkakakitaan ng bansa, ang petrolyo. Terlin Cunanan para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point.
Pag-aalala sa Latin America at posisyon ng Estados Unidos kaugnay sa rehiyon. Yan ang laman ng pahayag ni Brazilian President Luiz Inácio Lula da Silva sa isang public cabinet meeting sa Brasilia. Si Leslie Gumarang para sa detalye. Hindi maitago ang pag-aalala ni Pangulong Luiz Inácio Lula da Silva sa nabubuong tensyon ngayon sa pagitan ng US at Latin America. Quero dizer para vocês que eu estou preocupado com a América Latina, estou preocupado com as atitudes do presidente Trump com relação à América Latina, com as ameaças. Estou preocupado. Paalala ni Lula sa kanyang mga mambabatas na manatiling alerto sa sitwasyon at huwag magsilayo. Nós vamos ter que ficar muito atento, vamos ter que ficar muito atento, sabe, com essa questão, Mauro, você se viajar, não viaje para longe. Vamos ficar aqui porque, quem sabe, a gente tenha que falar com alguém. E eu estarei aqui no Brasil, vou viajar para um lugar bem pertinho. Ipinunto ni Lula na mapayapang rehiyon na walang armas nuklear ang Latin America. Mensahe nito kay Pangulong Donald Trump ng US na mas may kapangyarihan ng salita kaysa sa armas. Inalok ni Lula na mamagitan sa pag-uusap sa pagitan ng US at Venezuela. Anya, may maiaambag ang Brazil kung interesado si Trump na makipag-usap sa Venezuela. Samantala, hindi kinilala ng US na lehitimong leader ng Caracas si Nicolas Maduro. Pinaigtig ng Washington ang presensya nito sa Caribbean region kasabay ng mga pag-atake sa pinagsususpetsahang drug vessels. Kinumpis ka rin nito kamakailan ang oil tankers ng Venezuela. Leslie Gumarang para sa Mata ng Agila International, Trusted, Connected, On Point. 4 na taong humaharap ngayon sa mga kasong kriminal kaugnay na isang nadiskaril na bomb plot sa Los Angeles. Ayon sa FBI, kabilang sa target ang US immigration agents at mga sasakyang gamit nila. Si Ashley Monterde para sa detalye ng balitang yan. Conspiracy and possession of an unregistered destructive device. Isa lamang ito sa mga kaso laban sa 4 na individual batay sa reklamo na isinampa sa US District Court ng Central District of California. Ayon kay US Attorney First Assistant Bill Asalee, inaresto ng tanggapan nila at ng FBI ang mga miyembro ng isang far-left anti-government domestic terror cell na Turtle Island Liberation Front. Anya, inaresto ang mga individual noong Biyernes nang subukan ng nasabing grupo na bumuo at magpasabog ng IEDs sa disyerto. The charges we are announcing today stem from the defendants and their co-conspirators' detailed, coordinated plot to bomb multiple U.S. companies on New Year's Eve. Thankfully, that plot has now been foiled thanks to the hard work of the FBI and the Department of Justice. Pinangalanan ni Asalee ang 4 na defendants. The 4 defendants are Audrey Carroll, 30 years old. The pictures, I think we have them somewhere. We'll put them up here. Audrey Carroll, 30 years old. Zachary Aaron Page, 32. Dante Gaffield, 24. And Tina Lay, 41. Each from the Los Angeles area. Anya, bawat isa sa mga ito ay nahaharap sa kasong conspiracy and possession of an unregistered destructive device na paglabag sa Title 26 ng United States Code, Section 5861-D. Ayon kay Asalee, madadagdagan pa ang mga kasong isasampa sa mga individual sa darating na mga linggo. The defendants are all radical anti-government members of the Turtle Island Liberation Front, which according to their own social media is an anti-capitalist, anti-government movement that calls for their associates to rise up and fight back against capitalism. One of the leaders of the organization, defendant Audrey Carroll, helped organize an even more radical faction of the group called the Order of the Black Lotus. Each of the defendants charged today was also a member of the Order of the Black Lotus. Sinabi ni Asalee na matapos arestuhin ang mga suspect, sinundan ito ng FBI ng multiple search warrants. Kasama sa hinalughog ay ang tirahan nila sa Southern California at iba pa sa bansa. Ayon sa FBI, kasama sa planong pasabugin ng mga suspect ang malaking mga kumpanya sa US. At ang schedule sana ng nasabing pagpapasabog,
sa bisperas ng bagong taon. The subject arrested envisioned planting backpacks with improvised explosive devices to be detonated at multiple locations in Southern California, targeting U.S. companies. These bombs were to blow up at the same time on midnight this New Year's Eve. The plan stated that the IEDs would be complex pipe bombs. It included instructions on how to manufacture the bombs and contained guidance on how to avoid leaving evidence behind that could be traced back to them. Our investigation uncovered evidence in that the group would test the explosives in the desert. Ashley Monterde para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Inaprubahan na ng US Senate ang isang malawakang panukalang batas sa depensa na nagkakahalaga ng $901 billion. This will be the 65th year in a row, the 65th consecutive year that Congress has come together across the aisle and across two chambers to send the President a bill designed to sustain and strengthen the national defense. We're about to pass, and the President will enthusiastically sign the most sweeping upgrades to DoD's business practices in 60 years. Pinagtibay ng Senado ang Fiscal Year 2026 National Defense Authorization Act o NDAA sa botong 77-20 na may matibay na suporta mula sa parehong Democrats at Republicans. Nauna nang ipinasa ng House of Representatives ang panukala noong nakaraang linggo sa botong 312 laban sa 112 na muling nagpakita ng pagkakaisa ng bipartisan. Itinatakda ng NDAA ang pinakamataas na antas ng taunang gastusing militar sa kasaysayan ng Estados Unidos. Ipinagkakaloob ng batas ang 4% na dagdag sahod para sa mga troops nito, kasabay ng mga ipatutupad na reforma sa sistema ng pagkuha ng kagamitang militar. Ipinagtitibay din ng panukala ang mga hakbang upang palakasin ang kakayahan ng bansa laban sa mga US arch rivals na China at Russia. Pinananatili rin ang panukala ang suporta ng Estados Unidos sa Ukraine at sa kolektibong depensa ng Europa, habang isinasama ang ilang probisyong may kaugnayan sa Venezuela at iba pang usaping panlabas. Humarap sa bansa si United States President Donald Trump mula sa White House kagabi sa layuning pakalmahin ang pangamba ng mga Amerikano sa ekonomiya, habang binatikos naman niya si dating Pangulong Joe Biden at mga migrante. Tonight, after 11 months, our border is secure, inflation is stopped, wages are up, prices are down, our nation is strong, America is respected, and our country is back, stronger than ever before. Iginiit ni Trump na mas maayos umanong kalagayan ng Amerika kaysa dati at iniuugnay niya ang tagumpay ng kanyang administrasyon sa mga taripang ipinatupad niya. Gayunman, hindi niya binanggit ang mga survey na nagpapakitang maraming Amerikano ang hirap sa mataas na gastusin. Pati na ang pagtaas ng unemployment rate sa 4.6%, ang pinakamataas sa loob ng 5 taon. Sinisiri ng Pangulo ang mga undocumented immigrants sa housing crisis at umano'y pagdagdag ng gasto sa serbisyong pangkalusugan at pagpapatupad ng batas. Tiniyak naman ni Trump na gaganda pa ang ekonomiya at sinabi niyang ang susunod na Federal Reserve Chief ay papayag na ibaba ng malaki ang interest rates. And I'll soon announce our next chairman of the Federal Reserve, someone who believes in lower interest rates by a lot, and mortgage payments will be coming down even further. Early the new year, and you will see this, in the new year I will announce some of the most aggressive housing reform plans in American history. Inanunsyo rin niya ang mga hakbang para pababain ang presyo ng gamot sa pamamagitan ng kanyang website na Trump.rx. Nagpahayag din siya ng mga kontrobersyal na pahayag ukol sa umano'y pagtatapos ng mga digmaan at pagdadala ng kapayapaan sa Middle East na kinukwestiyon ng ilang eksperto. Sa huli, inanunsyo ni Trump na 1.45 milyon na mga sundalong Amerikano makatatanggap ng $1,776 na bonus na anyay mula sa kinita sa kanyang ipinatupad na trade tariffs. Susunod, gutom sa Afghanistan lumalala.
United Kingdom gagamit na ng robot dogs. At Filipino athletes lamayagpag sa SEA Games. Yan at iba pang mga balita sa pagbabalik pa rin ng Mata ng Agila International. When a story starts with faith, it can only grow further and stronger. As time passes by, we learn about your story. In an institution of exceptional healthcare with genuine Christian compassion, we care about you. With a safe, secured, and sanitized environment, accompanied by a team of trusted healthcare professionals, we're built this way to serve you better. By providing affordable health services to general population, we want what's best for you. Because at New Era General Hospital, everyone matters. Santos at may bago akong version ng kantang Alam Kong Alam at Mahal Ninyo. Kaya mag-ready na kayo at samahan niyo ako sa Letters and Music ngayong Sabado 1 to 2 p.m. dito sa Net 25. Kita kits! Isang biglaang pagbaha o flash flood ang tumama sa Kurdistan region ng Iraq kung saan nilamon ng rumaragasang tubig ang isang tindahan sa loob lamang ng iilang segundo. Ang may-ari mabilis na tinangay ng baha. Makikita sa naisalbang CCTV footage na naglilinis lamang ang store owner. Maya-maya pa'y biglaan na lamang pumasok ang rumaragasang tubig na agad na pinuno ang buong tindahan. Nawawala hanggang sa ngayon ang may-ari at patuloy ang isinasagawang search and rescue operation ng mga otoridad. Ayon sa lokal na pamahalaan, dulot ng malalakas sa tuloy-tuloy na mga pag-ulan ang biglaang pagbaha. Pinag-iingat ang mga residente sa mga mabababang lugar dahil posible pang maulit ang ganitong sakuna. Sa kauna-unahang pagkakataon sa loob ng ilang dekada, bigo ang United Nations World Food Program sa pagbibigay ng epektibong tulong sa milyon-milyong mga Afghans na dumaranas ng malnutrisyon. Si Marjorie Quintos para sa report. Tataas ang bilang ng mga batang Afghans na mamamatay dahil sa gutom ngayong taglamig. Pangamba ng World Food Program dahil sa kabiguan nitong magdala ng tulong sa milyon-milyong mamamayan sa Afghanistan. Isinisisi ito sa pagbawas ng tuluyang pagtigil ng aid ng mga gobyernong dating tumutulong sa nasabing bansa, tulad ng US, UK, EU, Germany, Canada at Australia. Soaring malnutrition is now placing the lives of millions of children at risk. We've seen dramatic aid cuts and cuts to food assistance, and the poorest Afghans are now asking themselves, how are we going to make it through the winter? Forced returns of Afghans from neighbouring countries, widespread drought and a dramatic decline in food assistance across the country have created a devastating hunger crisis now affecting 17 million people. Nagsimulang tumumal ang international aid sa Afghanistan mula noong 2021. Ito ay nang umalis ang US-led forces at binawi ng Taliban ang pamumuno sa bansa. Idagdag pa sa krisis ang pagdapo ng mga kalamidad tulad ng paglindol.
Higit sa $460 million ang kailangan para makapagdulot ng tulong na pagkain sa 6 na milyong mahihinang Afghans. Nasa pinakamataas na bilang ng child malnutrition sa loob ng ilang dekada. At hindi pa kailanman naging ganito kalaki ang iniliit ng international funding para sa mga ahensya na nagbibigay ng pangunahing mga serbisyo. جمع سختي من دپاره خاصو وسم نشته چې خاص وهلو دا هم ماشومه ده وسم نکیږي بس هم دومره راوړي چې وی خو که چا راکړه خو سوځو یا ګنې ناست یو buharay ته استم وس نکیږي. Tumaas ng 3 milyon ngayong taon ang bilang ng nagugutom na mga tao sa Afghanistan at ngayon nasa 17 milyon na. Ang pagdaming ito ay bunsod ng milyon-milyong Afghans na idineport ng Iran at Pakistan. Ito ay sa kabila ng babala ng humanitarian agencies na kulang ang infrastruktura ng Afghanistan para tumanggap ng biglang pagbalik ng mga mamamayan nito. Marjorie Quintos para sa Mata ng Agila International, Trusted, Connected, On Point. Para iwasan ang lumalalang karahasan ng kanilang bansa, libu-libong mga refugees mula sa South Kivu ng Democratic Republic of the Congo ang tumawid patungong Burundi. Si Bernhard Gonzaga para sa detalye. Hindi bababa sa 64,000 DRC refugees ang nakarating na sa Burundi sa pag-asang makakalayo sila sa madugong labanan sa kanilang bayan. Et essentiellement, comme vous pouvez le voir, il y a beaucoup d'enfants, des personnes âgées, des personnes malades, mais également des personnes qui avaient été blessées suite à tout ce qui s'est passé du côté du Congo. Et donc le HCR avec l'ensemble du système des Nations Unies au Burundi. Et nous sommes en train d'essayer d'organiser une assistance vraiment provisoire. Ça vient juste de commencer parce que c'est un très grand nombre de personnes qui arrivent juste comme ça d'emblée en quelques jours. Ayon sa UNHCR, marami sa mga bagong dating ang nangangailangan ng tulong medikal. Ayon sa ahensya, dapat din ipag-alala ang kakulangan ng sapat na tirahan, lalo na para sa napakaraming mga bata na nawalang kasama o nahiwalay sa mga magulang. Gayon din ang maraming kababaihan nanganganib din sa mga ganitong mga sitwasyon. Hali ya hapa ni ngumu, hakuna nafasi ya kunyambia, chakula hakuna, kutafuta makuni, mai, hata nafasi ya kukogea hakuna hata. Tunalala mubulongo hivi, hakuna nyumba. Mvula jana manake tulilovana. Na njoo hivyo hivi watoto viato, hivi hatu ya kula hata. Tungali njala mpaka hivi. Tunaenda tunatafuta wenye tutalomba. Hivi nilishaenda nalomba banipatie sombe. Bakanipatia nikakutana papa mmoja huko. Mungu akamuingie akanipatia sombe. Akanipatia pole mama pole. Nikachuma sombe pale nikazichambula na kuzitwanga mkino yake. Wala pang isang linggo matapos ang magkasundo ang mga pangulo ng Congo at Rwanda sa Washington. Nilusob ng M23 rebels na suportado ng Rwanda ang Uvira. Nasa border ito ng DRC at Burundi. Gayunman, itinanggi ng Rwanda na suportado nito ang M23 at inakusahan ang puwersang Congolese at Burundian na pasimunuan niya ang panibagong engkwentro. Samantala, batay sa isang UN report, kontrolado ng Rwanda ang mga nasabing rebelde. Matatanda ang naglunsad ng ompinsiba ang M23 at sinakop ang pinakamalaking mga lunsod ng Congo. Libo-libo ang namatay at daan-daang libo ang lumikas dahil sa paglusob na naganap. Bernhard Gonzaga para sa Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Isang robot dog ang dineploy ng researchers sa kagubatan ng Oxford para magsagawa ng 3D mapping sa lugar. Layo nito na maprotektahan ang mga gubat hindi lamang sa Oxford kundi sa buong Europa na rin. Mula sa London, United Kingdom, si Sara Alcantara para sa balitang yan. Para mapangalagaan ang mga kagubatan sa Europe ay minabuti ng Department of Engineering Science ng Oxford Robotics Institute na ilunsad ang DigiForest. Isang proyekto na gumagamit ng teknolohiya para maingatan ang mga puno sa kontinente mula sa deforestation. This walking robot is called NAMEKE, and it's actually developed by a Swiss company called Antibiotics, and their particular focus is on industrial inspection, so having the robot walk around industrial plants,
even oil and gas plants. It's quite a domain shift from those kind of sectors. And through that, it's developed to be IP rated, which means it's waterproof. Ayon kay Professor Maurice Fallon ng Oxford, tampok sa DG Forest Project ang tinatawag nilang NAT'L. Ang NAT'L ay isang robotic dog na dinevelop ng Swiss company na Anybotics. Kaya ng NAT'L na magsagawa ng 3D mapping ng lugar kung saan madedetect nito ang mga gubat na may mga punong malapit ng mamatay. Ito ay sa pamamagitan ng laser technology na ginagamit ng self-driving cars. Mula sa mapping ng robot ay mapapadali na para sa mga Oxford researchers na bantayan ang daang-daang kagubatan sa Europa. Mas makikita na nila kasi ang mga pagbabago sa mga kagubatan sa paglipas ng panahon. Really getting it out into the forest environment where it has to deal with unexpected foliage, trip hazards, roots, all of the kind of things that, when you go hiking is a challenge for you to make progress. So one side of it has been improving the robot's ability to walk so that it's able to be more rugged and doesn't fall over. And the other side of it is planning and developing its autonomy stack. So it does things like scan through a plot that we're interested in without missing any patches. So it has to build its map as it's going so as to be able to know where it's been and where it's not been. Sa ngayon, ginagamit pa lamang ang naturang teknolohiya sa Finland, Switzerland at United Kingdom. Sara Alcantara, London Bureau para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Maghahanda ang Formula 1 para sa isang bagong kabanata sa kasaysayan nito. Sa 2026 kasi darating ang malalaking pagbabago sa disenyo ng sasakyan, teknolohiya at mga regulasyon na magbabago sa takbo ng karera at karanasan ng mga drivers sa bawat Grand Prix. Si Kyle Lara nagbabalita para sa detalye. Inanunsyo ng Formula 1 at International Automobile Federation o FIA ang pinakamalaking pagbabago sa technical regulations ng Formula 1 car sa kasaysayan ng serye para sa 2026 season. Magdadala ng radical updates ang nararating na bagong season mula sa disenyo ng sasakyan, engine overhaul, bagong aerodynamic system at mga bagong modes sa karera upang palakasin ang kompetisyon at gawing mas kapanapanabik ang bawat Grand Prix. Nililinaw ng bagong regulasyon na magtatampok ang mga kotse ng mas magaan, mas maliit na chassis at mas makitid na sukat ng wheelbase at overall width kumpara sa nakaraang taon. Tuluyan ng binago ang 14-year Innovative Drag Reduction System o DRS at pinalitan ito ng Active Aerodynamics kung saan parehong front at rear wings ay kayang i-adjust. Sa ilalim ng bagong powertrain, ang hybrid unit ay magtataglay ng balancing 50% internal combustion at 50% electrical power na may mas mataas na kapasidad sa battery output bilang kapalit sa phenomenal MGUH system. Kasama sa bagong teknolohiya ang tinatawag na overtake mode, isang performance aid para sa mas mahusay na labanan ng bawat driver. Maaari itong i-activate ng driver kapag nasa loob sila ng 1 segundo ng kotse sa harap na nagbibigay ng dagdag na boost mula sa electric motor. Pinakilala din ang new feature na recharge kung saan ang mga kotse ay makakakolekta ng enerhiya habang nagbe-brake, bumabagal sa harap ng 2026 season. Sinasabing ito ang simula ng bagong era ng Formula 1 kung saan bawat driver at koponan ay haharap sa mas maselang hamon sa pagsisetup ng kanilang sasakyan, energy management at real-time decision-making sa bawat karera. Kyle Lara para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Nabigong makapasok sa 98th Academy Awards ang pambato ng Pilipinas na Magellan. Kabilang sana sa shortlist ng Oscars para sa Best International Feature ang nasabing pelikula. Gawa ni Love Diaz ang pelikula na pinagbibidahan ni Mexican actor Gael Garcia Bernal na gumanap bilang Ferdinand Magellan. Kabilang din sa pelikula sina Ronnie Lazaro, Amado RJ Babon at iba pa. Bukod sa nasabing pelikula ay biguring makapasok sa kategoryang Best Documentary ang pelikulang gawa ni Babe Ruth Villarama na Food Delivery. Bagaman dismayado ay hindi pa rin nagbabago ang pagsuporta sa pelikulang Pilipino ni Film Development Council of the Philippines Chairman Joey Reyes.
Isasagawa na bukas ang kauna-unahang US TikTok Awards na may temang New Era, New Icons. Ito ay upang parangalan ang mga creators sa iba't ibang industriya, kabilang na ang fashion, music, education, entertainment at sports. Nakatakdang mag-perform sa live show ang Grammy-winning global superstar na si Ciara. Mapapanood ang ceremony live via the TikTok app. Mula sa tagumpay ng Philippines football, pagsampa ni Ira Villegas sa boxing finals at pag-uwi ni Alex Ayala ng tennis gold, tinanghal nila ang lakas, talino at puso ng mga kababaihan ng Team Pilipinas sa 33rd Southeast Asian Games. Si Blair Cabanit nagbabalita para sa laban. Olivia McDaniel makes the save and the Philippines takes home their first ever gold in the Southeast Asian Games football competition. Tinapos ng Philippines National Football Team ang mahabang paghari ng Vietnam para sa isang makasaysayang laban. Nasungkit ng koponan ang kauna-unahang SEA Games gold medal sa women's football sa harap ng matinding presyon at dominasyon ng four-time football champion. Pinakita ng Pilipinas ang disiplina, tapang at determinasyon upang itala ang isang makasaysayang panalo sa gold medal match. Mula sa unang sipol, pagpipigil sa mga opensibang banta ng kalaban hanggang sa mga kapanapanabik na penalty shootout. Giniit ng Pilipinas ang agresibong depensa at organisadong opensa laban sa veteranong koponan ng Vietnam. Sa unang pagkakataon sa kasaysayan ng SEA Games, isinabit ng Pilipinas sa kanilang leeg ang gintong medalya. Isang panalong magsisilbing inspirasyon sa susunod na henerasyon ng mga Pilipinong atleta. Pinangunahan naman ni Ira Villegas ang kampanya ng Philippine Boxing Team matapos niyang magpakitang gilas sa women's 50 kg semi-finals kontra sa Myanmar contender. Nagdomina si Villegas sa laban gamit ang mabibilis na kombinasyon, solidong depensa at malinaw na ring IQ upang makuha ang unanimous decision at umabante sa gold medal bout. Makakaharap ng Olympian boxer ang pambato ng Thailand sa finals habang bitbit ang matinding hangarin na maiuwi ang gintong medalya para sa Pilipinas. Isinulat ni Alex Ayala ang isa sa pinakamahalagang kabanata sa kasaysayan ng tennis ng Pilipinas matapos niyang mauwi ang gold medal sa women's tennis singles. Ipinakita ni Ayala ang husay at disiplina na nagbibigay sa bansa ng kauna-unahang women's tennis gold makalipas ang 26 na taon. Tinalo niya ang pambato ng Thailand na si Mananchaya Sawangkao sa dalawang magkasunod na sets. Sa kanyang pagkapanalo, hindi lamang ginto ang iniuwi ni Ayala, kundi pati ang karangalang ibinalik ang Pilipinas sa tuktok ng women's singles tennis sa rehiyon. Unang nakamit ng Filipina tennis player na si MAARI Fernandez ang gold medal sa SEA Games noong 1999, habang nagwagi rin ng 3-peat cupping title sa men's tennis gold si Sesong Mamiit noong 2009. Pinatunayan ni Ayala ang patuloy na pag-angat ng kanyang karera at nagbunga ng mahabang taon ng pagsasanay at pakikipagsabayan sa mas mataas na antas ng kompetisyon sa labas ng bansa. At hindi rin magpapahuli ang gold medals na naiuwi ni Aliyah Finnegan, Kayla Sanchez at Agatha Wong para itaas ang bandera ng mga Pilipina sa larangan ng sports. Masaya naman ang buong Pilipinas sa tagumpay na nakamit ng mga manlalarong Pilipino. Blair Cabanit para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. At sa iba pang balita, bumagsak ang temperatura sa negative 45 degrees Celsius sa Yakutsk, Russia. Pero para sa mga residente, katamtaman pa ito kumpara sa mga naitalang mas mabababang temperatura. Si Thomas I. Likeness para sa balitang yan. Yakutsk is widely considered to be the world's coldest major city. It's the capital of the Sakha Republic in Russia's eastern Siberia. About 300,000 people live there, and they don't seem to mind the frigid climate.
Motriona Starostina is a vendor selling, you guessed it, frozen fish at this farmer's market in Yakutsk. She says she remembers temperatures of minus 55 degrees Celsius, so Monday's minus 45 wasn't all that bad. But how does she cope with winter's bite? Simple, she says, dress properly. And she says, drink hot tea regularly when you're outside. She always has a thermos of tea handy. Another local resident, Elena Kuzmina, says there's no such thing as bad weather, only bad clothing. Elena says, dress warm and everything's going to be fine. On Monday, the city's schools switched to online classes to help people cope with the extreme temperatures. But despite the cold snap, it was mostly business as usual for the people of Yakutsk and across the region. Public transport operated normally, and businesses and companies kept normal working hours. Resident Anastasia Bravina is probably the city's biggest fan of winter's frozen embrace. In her words, she says, I love our harsh climate. Thomas I. Likeness, Matanang Agila International, trusted, connected, on point. Malugod na tinanggap ng Department of Tourism o DOT ang pagkilala sa Pilipinas bilang Asia's Best Retirement Destination sa 11th Tripzilla Excellence Awards. Patunay ito na lumalakas na kakayahan ng bansa na makipagsabayan bilang pandaigdigang destinasyon para sa mga retirado. Ayon kay Tourism Secretary Cristina Frasco, pinatutunayan ng parangal na ang Pilipinas ay hindi lamang magandang pasyalan, kundi isa ring lugar na maaaring ituring na tahanan. Dagdag pa nito na patuloy pang paiigtingin ng DOT ang mga programa at serbisyong nakalaan para sa mga retirado. Bukod sa kilalang likas na yaman, binigyan diin niya na namumukod tangi rin ang Pilipinas dahil sa magiliw na komunidad, magandang klima at mga pasilidad pangkalusugan na kinikilala sa buong mundo. Kamakailan lamang, nagsagawa ang DOT at ang Philippine Retirement Authority o PRA ng pagpupulong kaugnay sa Special Resident Retirees Visa o SRRV program na layong hikayati ng mga dayuhan at balik OFWs na magretiro sa Pilipinas. Sinabi naman ni PRA General Manager Roberto Zozobrado na inilunsad ng ahensya ang kampanyang We Care o We Create an Amazing Retirement Experience upang mapalawak ang bahagi ng bansa sa pandaigdigang retirement market. Batay sa datos ng DOT, mahigit 83,000 SRRV holders na ang nasa Pilipinas ngayong taon. Muli po, narito kami para magatid ng balita saan mang dako ng mundo. Ako si Nina Richie Alagaw Flores, ito ang Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point.